karanasang ibabahagi ko sa inyo ay nangyari sa isang baryo sa bayan ng Cebu, kung saan noon ay taon-taon kaming nagbabakasyon ng aking pamilya. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Marivic. Tubong Cebu ang mga magulang ko, pero simula nang madestino ang aking ama dito sa Batanes ay dito na rin kami nanirahan. Tuwing sasapit ang buwan ng Mayo, umuuwi kami sa Cebu para makipagdiwang sa ginaganap na piyesta sa isa sa mga baryo roon kung saan kami dating nakatira. Sinasamantala na rin namin ang pagkakataong yun para makasama ang aming mga lolo't lola sa parehong side ng aming ama at ina. Subalit may isang pangyayari noon na hinding-hindi namin malilimutan na siya ring naging dahilan para hindi na kami magbalik pa ng Cebu. Taong 1995, besperas iyon ng piyesta. Nagkakatuwaan kaming magkakapatid at magpipinsan noon na pumunta sa may plaza ng mismong baryo namin para makidalo sa sayawan. Sa totoo lang, hindi talaga kami pinayagan ng mga magulang namin na umalis ng bahay ng gabing yon dahil wala kaming makakasamang mas nakatatanda sa amin. Magiging abala kasi sila sa pagkakatay at paglilitsyon ng mga baboy na ihahanda namin sa darating na piyesta kinabukasan. Nataon kasing maganda ang bentahan ng mga alagaing baboy nila Lolo Nelio nitong mga nagdaang buwan. Kaya sa tuwa nito, nagpakatay ito ng 4 na baboy para ihanda sa darating na pista. Tiyak na kapag ganoong maraming handa, marami ring magiging bisita. Bagay na imbis na ikatuwa naming magpipinsan ay ikinadismaya pa namin. Wala tuloy kasing makakasamang nakatatanda para pumunta sa plaza at makadalo sa sayawan. Bagamat kasi malalaki na kami, hindi pa rin kami pinapayagan na lumakad sa gabi ng walang makakasamang mas nakatatanda. Lalo na ng mga panahong yun na may balibalitang may mga aswang daw na gumagala sa lugar namin. Sa totoo lang, hindi na bago sa pandinig namin ang tungkol sa nagkalat na mga aswang daw sa baryo namin. Parang taon-taon naman kasi nagkakaroon ng mga ganoong kwento lalo kung nalalapit na ang panahon ng piyesta. Sa mga ganoong panahon daw kasi marami ang naglilipa ng tao sa daan kahit gabi na. Pagkakataon na sinasamantala ng mga aswang para malayang makapangbiktima. Pero para sa aming magpipinsan, hindi naman totoo ang mga ito. Wala pa naman kasi kaming nakilalang makapagsasabi na nakakita na ng aswang. Puro haka-haka lang ang mga kwentong naririnig namin na siguro'y ginagamit lang ng matatanda para takutin ng mga kabataan para hindi na lumabas sa gabi. Para lang makapunta sa sayawan, napagplanuhan naming tumakas na lang. Tutal, hindi rin naman nila mapapansin kung tatakas kami dahil nga abala sila sa mga gawain. Gaya ng usapan, nagkanya-kanya nga kami ng takas na magpipinsan. Ako at ang 2 kapatid ko rin na babaeng mas nakababata sa akin na sina Mona at Claire at ang 4 ko pang pinsan na sina Neneng, Loli, Karen at Kuya Jepoy. Sa mismong plaza na kami nagkita-kita para siguradong walang makakapansin na magkakasama kaming tumakas. Tuwang-tuwa kami nang magkita-kita na kaming 7 sa plaza. Noong una ay nanonood lang kami sa mga nagsasayaw. Hanggang kalaunan ay nakihalo na rin kami sa kanila. Libang na libang kami sa pagsasayaw habang sinasamantala ang pagkakataon na yun. Sa sobrang pagkawili namin, hindi na namin napansin ang oras hanggang matapos ang oras ng sayawan. Ang plano sana namin ay bago mag 11:00 ng gabi ay magsisiuwi na kami.
Pero dahil nga nawili kami sa pagsasayaw, inabot na tuloy kami ng mag-aalauna ng madaling araw. Mabilis na kaming naglakad pa uwi sa amin. Sa mga sandaling iyon, kasabay na rin namin ng mga kapatid ko ang 4 naming mga pinsan. Iisang lugar lang naman kami nakatira at halos magkakatabi lang din ng mga bahay, kaya magkakasama na kaming umuwi. Habang naglalakad, nagdarasal na kami na sana'y wala pa ring nakakapansin na umalis kami sa bahay, kundi tiyak na lagot kaming 7. Sa isang shortcut na daan na namin naisip dumaan. Mas mapapabilis kasi ang uwi namin dahil mas malapit ang daan na iyon papunta sa amin. Yun nga lang, dahil sa madilim ang daan, kailangang maging maingat kami sa paglalakad dahil kapag nagkamali kami ay siguradong sa putikan ng suot namin dahil palayan ng daanang yun. Ilang sandali na rin kaming naglalakad sa may palayan nang makaramdam kami ng paglamig ng paligid. Medyo lumakas kasi ang ihip ng hangin ng mga oras na yon. Wala naman sanang kaso ang paglakas ng ihip ng hangin, kaya lang kasunod nito, nakarinig kami ng malalakas na pagaspas ng mga pakpak. Sabay-sabay kaming napahinto sa paglalakad at nagpalingalinga sa paligid para hanapin kung saan nanggagaling ang malalakas na pagaspas na yun. Nang napatingin kami sa itaas, doon namin nakita ang tila malalaking ibon na lumilipad. Akala namin nung una, mga ordinaryong malalaking ibon lang ang mga yon. Pero habang palapit ng palapit ang mga ito sa kinaroroonan namin, napagtanto naming hindi mga ibon yon, kundi mga nakatatakot na nilalang na kalahati lang ang mga katawan. "Mga aswang! Takbo!" Narinig ko na lang na sigaw ni Kuya Jepoy. Sa takot at pagkataranta, nagkanya-kanya kami ng takbo. Hindi ko na alintana kung ilang ulit akong nadulas at nadapa sa putikan sa takot kong maabutan ng mga aswang. Nakakita ako ng kumpol ng matataas na halaman at doon ako nagsumiksik at nagtago. Gusto kong umiyak sa takot ng mga sandaling yon. Dinig na dinig ko kasi ang magsing lakas na tibok ng puso ko at pagaspas ng mga pakpak ng mga aswang na humahabol sa amin hanggang sa pinagtataguan ko. Sa isip ay panay ang dasal ko na sana'y hindi ako makita ron ng mga aswang. Ilang sandali pa, tumahimik na ang paligid. Nawala na ang mga pagaspas, kaya naisip kong wala na ang mga aswang. Nakahinga na sana ako ng maluwag, pero bigla kong napagtanto na hindi ko pala kasama ang 2 kapatid ko. Sa takot at pagkataranta ko ng mga oras na hinabol kami ng 2 aswang na putulang mga katawan, hindi ko na naisip pa sina Mona at Claire. Sa takot na baka may nangyaring masama sa kanila, agad akong lumabas sa pinagtataguan ko para hanapin sila. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung sakaling napahamak sila dahil sa kapabayaan ko. Tila nakalimutan ko na ang tungkol sa mga aswang at malakas kong tinawag ang pangalan ng mga kapatid ko habang palingalingang naglalakad dahil hindi ko alam kung saan sila hahanapin. Hanggang marinig ko ang boses ni Kuya Jepoy na sumisigaw ng, "Maribik, takbo! Nasa likuran mo ang aswang!" Noon ko naalala ang aswang na humahabol sa amin at bigla akong napalingon sa likuran ko at nakita ko nga ang isa sa mga ito na lumilipad papalapit sa akin. Naisip kong kumaripas ng takbo pero hindi nagawang makisama ng nanginginig kong mga paa. Nanatili akong nakatayo sa kinaroroonan ko na parang itinulos na kandila. Ang buong akala ko, yun na ang katapusan ko. Pero naramdaman ko na lang
na biglang may humila sa akin at kinaladkad ako patakbo. Si Kuya Jepoy pala. Sa mismong palayan kami tumakbo ni Kuya Jepoy at inutusan niya akong lumublob doon at magpagulong-gulong. Hindi ko alam kung bakit kailangan naming gawin yon, pero hindi na ako nagtanong. Basta ko na lang ginawa ang mga sinabi niya. Naliligo kami sa putik habang tahimik na nakadapa sa ilalim ng matataas na mga palay. Hindi ko na matandaan kung gaano kami katagal doon. Pareho lang kaming tahimik ni Kuya Jepoy at nakikiramdam sa paligid. Ilang sandali pa, nakarinig ako ng mga boses na tumatawag sa amin. Sina nanay at tatay yon. Dali-dali kong niyugyug si Kuya Jepoy na ang akala ko ay nakatulog lang. Pero nang hindi pa rin siya nagising, kahit anong yugyug ang gawin ko, ay noon ako muling nilukuban ng takot at kaba. Malakas akong sumigaw ng tulong at agad namang kaming nakita nila nanay at tatay na kasama rin ng iba naming kamag-anak at mga tanod. Nadagdagan ng tensyon sa paligid nang malamang wala ng pulso si Kuya Jepoy matapos siyang pulsuhan ng mismong tatay nito. Agad na isinugod si Kuya Jepoy sa pagamutan habang ako ay iniuwi na sa amin. Noon ko nalaman na nauna na pala nilang nahanap ang mga kapatid ko at iba kong mga pinsan matapos na may makarinig sa mga ito na sumisigaw at humihingi ng saklolo. Kagaya ko, halos naliligo rin sa putik ang mga katawan nila. Gayunpaman, sa pagkakataong yon, nakahinga na ako ng maluwag nang malamang ligtas ang mga kapatid ko. Pero isang masamang balita ang nalaman namin kinaumagahan. Wala na si Kuya Jepoy. Ang sabi ni Tio Teban na tatay nito, dead on arrival daw ang pinsan namin nang dalhin ito sa pagamutan. Ayon sa doktor na sumuri dito, atake sa puso ang dahilan ng pagpanaw ni Kuya Jepoy. Dahil sa pangyayari, ang masaya at masaganang piyesta na sana'y sasalubungin namin ay nauwi sa isang malungkot at masakit na trahedya, sanhi ng pagpanaw ni Kuya Jepoy. Isang malungkot na aral sa aming magpipinsan ang nakakatakot naming karanasan na iyon. Simula rin noon, hindi na rin kami umuwi ng Cebu. Ayaw na rin kasi naming balikang magkakapatid ang masaklap na alaala sa dati naming baryo. Isang pangyayaring nagbigay sa akin ng matinding aral. Dahil sa tigas ng aking ulo, muntik ko nang ipahamak ang aking mga kapatid dahilan sa pagpunta sa piyesta sa baryo ng Cebu. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sana'y kapulutan ng aral ang aking nasaksihan. Maraming salamat po sa paglaan ng oras sa pagbasa ng aking email. Pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos at God bless po sa lahat ng ating mga kaistorya na nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang ang inyong kaistorya, Maribik. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay mabasa nyo ang kwento kong ito, Kuya Chris. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Rodolfo. Mahilig ako sa suman nung kabataan ko. Ito ang paborito kong merienda at almusal. Ito rin ang laging niluluto para sa akin ng yumao kong lola. Nung malakas pa siya, lagi ko siyang pinapanood noon sa likod ng bahay namin kung paano niya gawin ang suman. Pagkatapos niyang lutuin yun, sabay pa kaming kakain sa hapon. At pagising ko naman sa umaga, laging lumalaki ang ngiti ko kapag ito ang nakikita ko sa pagkainan.
Ang dami kong masasayang alaala sa suman. Pero mula nung pumanaw na si Lola, parang nagbago na rin ang buhay ko. Naging malungkot na ako dahil hindi ko na matitikman pa ang suman niya habang buhay. Marami namang nagtitinda ng ganoon sa amin, pero iba pa rin ang sa kanya. Sa lahat kasi ng natikman kong suman, yung kay Lola talaga ang pinakamasarap. Hindi na kailangan pang isawsaw sa asukal o saan pa mang pampatamis. Isubo mo lang siya ng diretsyo, manunuot sa dila at ngipin at gilagid mo ang linamnam nun. Ngunit pagkatungtong ko sa high school, doon ako nakatikim uli ng isang napakasarap na suman. Nagsimula iyon nang makilala ko ang isang tindera sa amin ng suman. Isa itong magandang babae, matangkad, maputi at naglalako ng suman sa harap ng paaralan namin. Nung una, hindi ko ito pinapansin dahil akala ko'y wala rin itong pinagkaiba sa mga tindang suman at naglalako ng suman sa aming bayan. Pero habang tumatagal, napapansin kong araw-araw ay laging may bumibili sa kanya. Laging mahaba ang pila. Mula sa labas ng paaralan hanggang sa pagpasok ko sa loob ng classroom, lagi kong nakikita ang mga kaklase ko na may daladalang suman galing sa kanya. Hindi ko alam kung ano bang meron dito at bakit patok na patok ito ngayon sa buong campus. Pati nga mga teacher namin ay bumibili rin dito at madalas ay binabaon pa nila sa faculty. Doon na ako binalot ng kuryosidad. Siguro oras na para subukan ko rin yon. Matagal-tagal na rin mula nang hindi ako makakain ng suman. Kaya naman ng hapong iyon, sinubukan kong hanapin ng babaeng ito sa harap ng aming paaralan. Nakita ko siyang nagliligpit na sa pwesto niya. "Wala na ho ba?" Tanong ko pa sa kanya. Lumingon siya sa akin at ngumiti ng maluwag nang masilayan ako. "Naku, buti na lang humabol ka. Meron pa ritong natirang dalawa. Bilhin mo na para makauwi na ako." Dalawa na nga lang talaga ang natira. Ang isa ay medyo bakbak na ang balat. Pero dahil nahiya naman akong tumanggi, binili ko na nga lang para kahit papano'y maging masaya siya sa pag-uwi dahil sold out lahat ng suman niya. Tinago ko muna yon sa bag ko at pagka-uwi ko sa bahay, naabutan kong naglalaba ang nanay ko. Dumiretso ako sa kwarto at nagbihis. Tapos ay doon ko na rin kinain ang suman. Doon ko lang napagtanto kung gaano kasarap yon. Hindi ako nagbibiro. Naging kapantay nito ang masarap na suman na ginagawa ni Lola noon. Ito yung klase ng suman na hindi na kailangan pa ng asukal. Bawat nguya pa lang, matamis at malinamnam na siya. Malalaki at matataba ang mga suman niya, pero mura at masarap. Parang nakalimutan ko ang pangalan ko sa mga oras na yon habang ninunguya ko yon. Labis tuloy ang pagsisisi ko. Bakit ngayon ko lang natikman nito? Bakit ngayon lang ako bumili? Sabi ko pa noon sa sarili ko. Mukhang dito ko na uubusin lagi ang baon ko. Sa sobrang sarap ng suman na yon, parang gusto ko nang mag-umaga para makapasok muli at makabili sa kanya. Nang maubos ko yun, ay nagtungo naman ako sa kusina para itapon ang balat nun. Nang marinig ako ni nanay, sinabi niya sa akin na magmeryenda raw ako sa mesa. May binili daw si tatay kanina na tinapay at peanut butter na paborito ko. Ang ginawa ko, dinala ko na lang sa loob ng kwarto ko ang tinapay at palaman at doon kumain. Habang sinindihan ko ang kaset namin at nagpatugtog ng ilan sa mga paborito kong musika. Kinabukasan pagpasok ko,
Nakita kong muli ang magandang babae. Nakapwesto na ito sa harap ng eskwela namin at marami na uling mga batang bumibili rito. Agad akong nakipila para bumili na rin. Gusto kong mag-almusal muna ng suman habang hindi pa nagsisimula ang flag ceremony namin dahil mamaya pang 7:00 yon. Nang ako na ang susunod, bumili ako sa kanya ng 4 na piraso. Buti na lang may naipon pa ako sa mga baon ko nung nakaraang mga araw, kaya nakabili ako ng ganito karami. Pagkaabot niya sa akin ng 4 na suman, ay dinala ko ito sa loob at pumwesto ako sa waiting shed para doon yun kainin. Sarap na sarap talaga ako. Para akong lumulutang sa langit ng mga oras na yon. Nang maubos ko na ito, medyo nanghihinayang ako dahil wala na akong pera. Hindi na ako makakabili niyan mamaya pagka-uwi ko. Nahihiya rin naman akong manghingi ng malaki-laking baon kay nanay dahil magtataka yon. Binibigyan lang niya kasi ako ng ekstrang pera kapag may mga proyekto kami sa eskwelahan na kailangang gawin o kapag may mga singilan. Natatakot naman akong magsinungaling sa kanya para lang sa suman. Kaya tiniis ko na lang at tinanggap ang katotohanang bukas ng umaga o hapon na uli ako makakabili at makakatikim nito. Pagkatapon ko ng balat sa basurahan, ay naglakad na ako patungo sa quadrangle namin para sa flag ceremony. Kinabukasan araw ng Biyernes, huling pasok ko sa eskwelahan bago mag-weekend. Isang suman lang nabili ko dahil yun lang ang kasya sa baon na binigay sa akin ni nanay. Kahit papano, nag-e-enjoy pa rin naman ako dahil hindi talaga nakakasawa yon. Kuhang-kuha niya ang timplan ni Lola, lalo na't pihikan pa man ako pagdating sa suman. Pero alam niyo ba na noong araw na yon, may napansin akong kakaiba sa tindera ng suman. Parang may iba sa kanya noon. Para bang medyo nangulubot ang mukha niya. Parang papel na nalukot. Medyo pumangit at tumanda tuloy siyang tingnan. Dati kasi, napakaganda niya. Sa tingin ko ay parang nasa early 20s pa lang siya. Napakaputi talaga niya. Parang ang hindi siya purong Pinoy sa kutis at itsura niyang yon. Pero ngayon, ang laki talaga ng pinagbago niya. Dahil sa kaunting pagkalukot ng mukha niya. Buti na lang, wala pa ring nagbago sa suman niya. Masarap pa rin. Pagkalabas ko ng eskwela ng hapong yon ay sobrang saya ko. Weekend na naman bukas. Wala na akong mga assignment na kailangang asikasuhin. Kaya malaya na akong makakapaglaro muli sa labas. Pagka-uwi ko sa bahay, nagbihis lang ako at nakipaglaro na sa mga kaibigan ko sa labas. Tuwing ganitong araw lang talaga kami nakakapaglaro at nakakagala sa labas dahil pare-pareho kaming walang pasok kinabukasan. 3 araw naming gagawin ito hanggang sa Linggo ng hapon. Nang matapos na kaming maglaro, ay hindi ko na alam kung anong oras yon. Madilim na ang gabi at unti-unti na ring tumatahimik ang paligid. Habang naglalakad nga ako, puro mga sound ng TV na lang sa bahay-bahay ang naririnig ko. Binilisan ko ang paglalakad hanggang makarating na ako sa barangay Purok 1 kung saan mas tumindi pa ang dilim at katahimikan dahil malayo na yon sa maiingay na komunidad dito sa amin. Naalala ko tuloy yung kumakalat na kwento rito na meron daw mga itim na sisiw na gumagala sa gabi. Oras na matsempuhan ka raw ng sisiw na ito sa labas ng daan, aakyat daw ito sa iyo at papasok sa bibig mo. Pagkatapos ay magiging aswang ka raw. Kaya nga dito sa amin, lagi kaming sinasabihan na huwag magpapagabi. Pero minsan talaga, hindi maiiwasan sa aming mga bata
ang maging pasaway. Tulad nito, ginabi na naman ako. Kaya paniguradong sermon na naman ang aabutin ko nito sa nanay ko pagka-uwi ko. Sa kalagitnaan ng aking paglalakad, naaninag ko sa di kalayuan ang isang babaeng lumiko at nagpunta sa madamong bahagi ng lugar. Kahit medyo madilim, kabisado ko pa rin ang hulma ng katawan niya. Kung hindi ako nagkakamali, ito rin ang magandang babae na nagtitinda ng suman sa harap ng aming eskwelahan. Nagtaka ako kung ano ang ginagawa niya roon. Dahil sa pagkakaalam ko, matagal nang abandonado ang bahagi ng lugar na yon. Wala nang mga bahay o gusali roon. Puro mga damo na lang ang makikita mo doon. Dulot ng kuryosidad ko ay sinubukan ko siyang hanapin doon. Nang makita ko siyang nakatayo sa gitna ng damuhan, nagtaka ako kung ano ang nais niyang gawin doon. Naisipan kong maghanap ng mapagtataguan para hindi niya ako makita. Ang sumunod na kaganapan ay nagbigay ng matinding kilabot sa akin. Nakita ko kung paano niya hubarin ang mahaba niyang buhok at doon ay lumitaw ang kulubot na bahagi ng kanyang ulo. Unti-unti iyong lumuwag hanggang sa bumuka. Labis ang pagkasindak ko nang makita ang paglabas doon ng pagkarami-raming mga itim na sisiw. Mabilis na nagkalat ang mga ito sa lupa at nagsimulang maglakbay. Doon na ako tumakbo at pumaiba ng direksyon. Sa aking pagmamadali, hindi ko akalaing matatalisod ako sa isang kahoy na nakakalat sa daan. Dahilan para mapabulagta ako sa lupa. Pagsakop sa lupa ay muli akong lumingon sa direksyon kung nasaan ang nilalang. Nang laki ang aking mga mata at kinilabutan ako nung makita ko ang mga sisiw na tumatakbo sa direksyon kung saan ako nakadapa. Sa sobrang takot ko ay napabalikwas ako at todo-todong tumakbo na ako. Maya-maya ay nakarinig ako ng isang sigaw ng isang lalaki. Malakas ito at parang nahihirapan. Nagkubli ako sa isang puno ng saging. Doon ko nasaksihan ng kakilakilabot na senaryo. Kitang-kita ko, Kuya Chris, ang pagpasok ng isang maitim na sisiw sa bunganga ng nasabing lalaki. Sumisigaw ito habang hawak-hawak niya ang kanyang liig. Hindi ako makapaniwala sa aking mga nakita. Mula doon ay gumapang ako pabalik sa kalsada at kumaripas na ako ng takbo. Bumagsak ang malamig na pawis sa buong katawan ko dahil sa kaba na nararamdaman ko ng mga sandaling yon. Mabuti na lang, ligtas akong nakauwi sa amin at walang sisiw na dumapo sa akin. Pero doon ko rin natuklasan na ang babae palang iyon ang nagdadala ng salot sa amin. Sa kanya nagmumula ang mga sisiw na gumagala sa gabi at pumapasok sa loob ng katawan ng tao para gawin silang aswang. Kaya pala kumukulubot ng ganoon ang mukha niya dahil ang balat niya sa ulo ay natatanggal, bumubuka at doon namumungad ang mga sisiw na ito. Hindi ako nakatulog ng gabing yon sa sobrang takot. Kinabukasan ay ikinuwento ko ito sa aking nanay at maging siya ay nabigla sa kanyang mga narinig. Agad namang ibinalita ito ng aking nanay sa barangay namin kung kaya't agad itong pinuntahan sa tapat ng eskwelahan. Sa kasamaang palad ay hindi na matagpuan ang nasabing babae. Malamang nung gabing nasaksihan ko siya ay nakita niya ako kung kaya't hindi na ito nagpakita pang muli. Kahit ngayon nga na malaki na ako, hindi pa rin nawawala sa aking alaala ang nakita kong yon. Isang babae na may alagang mga itim na sisiw sa loob ng kanyang ulo
Isang pangyayaring hindi ko malilimutan. Isang babae na nagbabalat kayo upang manlinlang at maghasik ng lagim. Hindi ko inakala na ang isang magandang babae ay isa palang aswang. Isang karanasan ang aking nasaksihan at muntikan na akong maging aswang dahil lang sa isang tindera ng suman. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Chris. Maraming salamat po. Ako po si Rodolfo, ang inyong kaistorya. Magandang araw po sa inyo mga kaistorya. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Pipito. Kasalukuyang nakatira kami rito ng aking pamilya sa Negros. 63 ang edad ko, pero sa awa ng Diyos ay malakas pa naman ang aking pangangatawan at matalas pa ang memorya. Tubong Mindanao po ako. Matagal din po akong nanirahan sa isa sa mga bayan doon kasama ng aking mga magulang at mga kapatid. Kabilang po ang pamilya ko dati sa masasabing malaki pero mahirap. Marami kasi kaming magkakapatid at ang tanging hanap buhay ng mga magulang ko ay pagsasaka. Wala po kaming sariling bukid. Nakikisaka lang ang aming ama at ina sa mga nagmamay-ari ng malalawak na bukirin sa lugar namin. Sadyang napakahirap ng buhay namin noon. May mga araw na sumasala kami sa pagkain. Kung minsan pa nga ay 1 hanggang 2 araw kaming hindi nakakakain at mainit na tubig lang ang tanging pampainit sa kumukulong mga sikmura namin. Marami sa mga kapatid ko ang hanggang elementarya lang ang natapos. Dala na rin kasi ng kahirapan kung kaya hindi na sila makayang pag-aralin ng mga magulang namin nang kahit sana'y hanggang sekundarya lang. Kaya sa halip na makapag-aral, ay naging katukatulong na lang sila ng tatay at nanay namin sa pagbubukid. Ang ilan sa mga ate ko nga ay nagsipag-asawa na lang para matakasan ng sobrang kahirapan ng aming pamilya. Nang makatapos ako ng elementarya, ipinagpatuloy ko pa rin ang pag-aaral ko. Sa sariling sikap ay pinilit ko na makapagtapos ng pag-aaral. Isa kasi talaga ito sa pangarap ko, ang makapagtapos hanggang kolehiyo at magkaroon ng magandang trabaho nang sa ganun ay maiahon ko ang pamilya ko sa kahirapan kahit paano. Kung ang mga kapatid ko ay sumama na lang sa mga magulang ko sa pagsasaka, ako naman ay iba ang naging diskarte. Sa palengke ako nakahanap ng pagkakakitaan. Lahat ng pwedeng gawin doon para kumita ng pera sa malinis na paraan ay pinapasok ko. Gaya ng pagkakargador, tagalinis sa mga pwesto at kung minsan ay utusan. Lahat ng trabaho kahit mabigat at mahirap ay pinagtsatsagaan ko, may maipangtustos lang sa aking pag-aaral. Hindi naging madali sa akin ang magtrabaho habang nag-aaral. May mga pagkakataon pa rin kasing kinakapos pa rin ako sa mga panggastos ko sa eskwela. Kinailangan ko rin kasing tumulong sa mga magulang ko sa mga gastusin sa bahay. Bagamat hindi naman sila nanghihingi sa akin, ay hindi ko rin naman matiis na makitang walang makain ng mga kapatid ko, lalo na yung mga nakababata sa akin. Sa dami kasi namin, ay hindi na sumasapat ang kinikita ng mga magulang ko sa pagsasaka, lalo't porsyentuhan lang naman yon. Gayunpaman, kahit mahirap ang buhay, tuloy lang ako sa paglaban, alang-alang sa pinapangarap kong magandang kinabukasan. Noong tumuntong ako sa 3 taon ng sekundarya, nagkaroon ako ng mga kaklasing kasundong-kasundo ko, sina Julio, Iyang at Buboy. Kagaya ko rin silang nagsusumikap na makapag-aral sa sariling paraan. Ito siguro ang dahilan
kung bakit nagkakaintindihan kaming apat dahil pare-pareho kami ng pinagdadaanan. Hanggang tumuntong kami sa huling taon ng high school ay magkakaklase pa rin kami. Pare-pareho kaming nangangarap na kapag nakapagtapos na kami ng sekundarya, naway makapagpatuloy pa rin kami hanggang kolehiyo. Pero bago pa man kami dumating doon, ay kailangan muna naming isipin kung saan kukuha ng panggastos namin para sa darating naming pagtatapos. Malapit na ang petsa ng graduation, pero hindi pa rin kami nakakabayad ng pang-arkila namin ng toga. Hanggang isang araw, may mga nakilala kaming mga estudyanteng kolehiyo. Nung una ay lumapit lang ang mga ito sa amin para magtanong kung may kakilala kaming nagtatrabaho daw sa sementeryo. Kailangan daw kasi nila ng kalansay ng tao para sa kanilang panggrupong proyekto. Sabi ng mga ito, handa raw silang magbayad kapalit ng kailangan nilang kalansay basta kaya raw nila ang presyo. Nalaman namin na mga mag-aaral pala ang mga ito ng medisina. Nagulat kami nang biglang magpresenta si Julio na sa amin na lang sila bumili ng kailangan nilang kalansay. Anya pa, may tsuhin daw siyang suportorero sa isang sementeryo at matutulungan daw kami nitong humanap ng mga buto. Sumang-ayon naman ng mga estudyanteng yon at nakipagkasundo sa halagang 200 piso kapalit ng isang kalansay. Noong mga panahong yon, malaking halaga na ang 200 piso at siguradong matutugunan nito ang suliranin namin sa pangbayad sa pang-arkila ng toga at sobra-sobra pa nga kung tutuusin. Pero hindi naman totoong suportererong tsuhin ni Julio. Gawa-gawa lang daw niya yon para makumbinsi ang mga kausap naming estudyante na sa amin bumili ng kalansay. Kaya ang nangyari tuloy, bigla naming naging problema kung saan kami kukuha ng kalansay na ipagbibili namin sa mga estudyanteng iyon. Pero may naisip naman agad na solusyon si Julio. Ang sabi niya ay may alam daw siyang sementeryo kung saan maaari kaming makahanap ng kalansay na kailangan namin. Sigurado pa raw doon na walang sisita sa amin dahil wala raw nagbabantay roon. Kaya noon din ay nag-usap-usap kami at gumawa ng plano kung paanong makakapunta sa sinasabi niyang lugar. Nalaman namin na ang tinutukoy pala niya ay ang abandonadong sementeryo na nasa isang liblib na sityo. Nasasakupan naman ng baryo namin ang nasabing sityo. Gayunpaman, may tuturing pa rin itong liblib dahil nasa pinakadulo na ito ng baryo namin. Bukod sa may kalayuan ito sa kalsada, matarik at mabato rin ang mga daan sa lugar na ito. At kung panahon naman ng tag-ulan ay maputik at madulas. Noon naman daw ay may mga nakatira sa sityo na ito. Kaya nga raw nagkaroon ng sementeryo dito. Doon daw talaga dati nililibing ang mga namayapang mahal sa buhay ng mga residente sa baryo namin at mga kalapit naming lugar. Pero simula raw noong nagkaroon ng konkretong kalsada sa baryo namin papuntang bayan, ay nagkaroon na rin ng mas malapit na sementeryo. Unti-unti nang naglipatan ng mga nakatira dito sa mga kanugnog nitong sityo. Mas pipiliin nga naman kasi ng marami na ang tirahan ay malapit sa bayan at naaabot ng linya ng kuryente at may daanan ng mga sasakyan. At dahil nga halos walang nakatira, nagmukha ng abandonado ang nasabing sityo. Simula rin noon, nagkaroon na ng mga kwento-kwentong pinaninirahan na ito ng kung ano-anong elemento gaya ng mga maligno, impakto, multo at pati nga raw ng mga aswang. Sadya raw kasing kaakit-akit sa mga ganoong uri ng nilalang ang tahimik at liblib na lugar.
Kaya naman tila nag-aalangan pa kaming tatlo, nila Iyang at Buboy nung una sa naisip na plano ni Julio. Bukod kasi sa nakakatakot ang lugar na pupuntahan namin, ay diskumpiyado rin kami kung may makukuha ba kaming kalansay sa sementeryong naroon. Sa tagal na rin kasi ng panahon, hindi malayong nilamon na ng lupa ang mga nicho nito. Pero talagang desidido si Julio na magkapera. Kaya kinumbinsi niya kami na wala naman daw mawawala kung magbabaka sakali. Isa pa ang tatanda na raw namin para maniwala sa mga multo o aswang. Lalo't puro mga kwentong barbero lang naman daw ang tungkol sa mga sinasabing nilalang at wala pang nakapagpatunay na totoo nga ang mga ito. Dahil na rin sa pangungumbinsi niya ay napapayag na rin kami. Sadyang gusto rin kasi naming magkapera para may maipambili kami ng mga gagamitin namin sa nalalapit na graduation. Gusto rin namin kasi na kahit paano ay magmukha rin naman kaming presentable sa araw na yon, lalo't minsan lang namin ito mararanasan. Araw ng Sabado, dahil wala kaming pasok nito sa eskwela, ay sa nasabing araw namin isinagawa ang planong pagpunta sa sementeryo sa liblib na sitio. 8:00 pa lang ng umaga ay lumakad na kami nang sa ganon ay hindi kami abuti ng dilim sa pag-uwi. Nagdala na rin kami ng isang piko at isang pala na gagamitin naming panghukay at isang malaking sako kung saan namin ilalagay ang kalansay na mahahanap namin. Maliit lang naman daw ang sitio na iyon, kaya sa palagay namin ay hindi kami mahihirapang makita agad kung saan naroon ang pakay naming sementeryo. Makalagpas ng tanghali nang marating namin ang sitio at sa umpisa ay hindi namin maiwasang makaramdam ng pangingilabot habang naglalakad kami sa lugar na yon. Totoo pala kasing mukhang nakakatakot doon kahit tirik ang araw ay nagmumukhang gabi na dahil sa may kadiliman ng lugar gawa ng mga naglalakihang puno at madadawag na damo sa buong paligid. Tila nakakapanindig balahibo rin ang uri ng tunog ng mga kulisap at huni ng mga ibon. Kakaiba rin ang amoy ng hangin doon, parang masangsang na hindi maintindihan. Mabuti na lang at hindi nagtagal ay nakita na namin ang nag-iisang sementeryo rito. Hindi na kami nag-aksaya ng oras. Mabilis na kaming naghanap ng kalansay para makauwi na rin kami agad. Makikita pa naman ang karamihan ng mga nicho roon, taliwas sa inaasahan naming kinain na ang mga ito ng lupa. Yun nga lamang, halos lahat ng mga ito ay sira-sira na at wala nang laman ng mga kalansay. Marahil ang iba sa mga ito ay inilipat na ng mga mahal nito sa buhay at ang iba naman ay nilamon na rin ng lupa sa tagal ng panahon. Halos mawalan na kami ng pag-asa at naiisip na naming umuwi na. Nang dapit hapon na ay wala pa rin kaming nakikitang kalansay. May nakita naman kaming mangilan-ngilang mga buto ng tao roon pero hindi magkakatugma ang mga parte. Ang kailangan kasi namin ay kumpletong kalansay. May ilang sandali pa kaming nagpalibot-libot sa masukal na libingan hanggang makakita kami ng isang nakatayong hugis krus na gawa sa semento na bahagyang nakalubog sa lupa. Naisip naming baka may nakalibing pa roon, kaya dali-dali naming hinukay ang paligid nito. Hindi rin naman nagtagal at nakahukay kami ng mga buto rito. At mukhang sa wakas ay sinuwerte na rin kami dahil kumpleto pa ang mga bahagi ng kalansay na yon. Agad naming kinuha ang mga ito at inilagay sa sako. Nagmamadali na sana kaming umalis doon dahil magdidilim na. Subalit natigilan kami nang may bigla na lang sumulpot sa harapan namin. Isa iyong matandang lalaki na masama ang pagkakatingin sa amin at galit kaming tinanong kung
anong ginagawa namin doon at bakit kinuha namin ang mga buto na yon. Pero sa halip na magpaliwanag, lakas loob na itinulak ni Julio ang matandang lalaki, sabay sigaw sa amin ng takbo. Kumaripas na rin ako ng takbo nang makita kong nagpulasan na ang mga kasama ko. Mabuti na lang at mahigpit kong hawak ang sako ng mga buto at hindi ko naiwan ito. Bagamat mabilis kaming nagtatakbuhan, ay hindi kami naghiwa-hiwalay. Napagtanto naming mga buto pala ng asawa ng matandang lalaki ang nakuha namin. Habang hinahabol kasi kami nito, ay sumisigaw siya na ibalik daw namin ang mga buto ng asawa niya. Nang sa tansya namin ay naiwan na sa malayo ang matandang humahabol sa amin, ay huminto muna kami saglit para magpahinga. Pare-pareho na rin kasi kaming hinihingal dahil sa naghalong pagod at kaba. Sa isang banda ay naisip kong ibalik na lang kaya namin ang mga butong iyon dahil nakakaawa rin naman si Tatang. Pero ayaw namang pumayag ni Julio dahil malaki na raw ang naging pagod namin sa paghahanap nito. Isa pa'y sayang din daw ang ibabayad sa amin ng mga kausap naming estudyante para sa kalansay na yon. Sa huli ay pinanindigan pa rin namin ang pagkuha sa mga ito. Ang buong akala namin ay hindi na kami magagawang abutan ng humahabol sa amin dahil nga matanda na ito at uugod-ugod na. Nakahinga na sana kami ng maluwag, ngunit ganoon na lang ang gulat namin nang biglang nasa daraanan na namin si Tatang. Kitang-kita namin ang galit sa mukha niya habang sinasabing ibalik namin ang mga buto ng asawa niya. Tila maglalabasan ng mga litid nito sa mukha at buong katawan sa panggigigil sa amin. Akma sanang tatakbo kami ulit nang walang ano-ano'y naghihiyaw ito habang tila unti-unting nagbabago ang anyo niya. Hanggang naging pangit at nakakatakot ang mukha nito. Dumoble ang laki ng kanyang bibig at mula roon ay nagsisiusli ang matatalas at mahahaba nitong mga ngipin. Sabay-sabay kaming sumigaw ng aswang. Sa takot ay kanya-kanya na kaming karipas ng takbo at sa pagkakataong ito ay nagkahiwa-hiwalay na kami. Hindi ko na alintana kung saan gumawi ang mga kasama ko. Tuloy-tuloy lang ako sa pagtakbo ng mabilis na ang tanging nasa isip ay makaalis sa lugar na yon at makauwi sa amin ng ligtas. Subalit sa aming apat ay mukhang ako ang nakusunadahan ng aswang na habulin dahil nang mapalingon ako ay nakita kong nakasunod pala ito sa akin. Lalo ko pang tinulinan ang pagtakbo sa takot na maabutan niya ako. Hindi ko na mapigilang mapaiyak habang umuusal ng dasal. Naghalo-halo na ang mga luha ko, uhog at pawis ko habang nagtatatawag ng mga santo. Sa kamalas-malasan ay bigla akong nadapa matapos kong mawalan ng balanse dahil sa bilis ng aking pagtakbo. Napapikit ako sa sakit at pakiramdam ko pa ay mawawalan ako ng ulirat matapos kong bumagsak ng malakas sa mabatong lupa. Subalit nang maalala ko ang aswang na humahabol sa akin ay muli akong napadilat at mabilis na napabangon. Noon ko naman namalayan na hawak ko pa rin pala ng mahigpit ang sako ng mga butong kinuha namin sa sementeryo. Naalala kong ito ang siyang dahilan kung bakit hinahabol ako ng aswang. Noon ko rin naisip na kung mga buto nga ito ng asawa ng aswang na humahabol sa akin, marahil ay aswang din ang nagmamay-ari ng kalansay na yon. Dahil doon, kinikilabutan akong ibinato ng malakas ang hawak kong sako sa aswang na papasugod na rin sa akin ng mga oras na yon. At pagkatapos ay kumaripas ulit ako ng takbo. Hindi ko na maalala kung gaano ako katagal nagtatatakbo.
Ang huling natatandaan ko ay nakakita ako ng papalapit na liwanag at hinarang ko ito. Pagkatapos noon ay wala na akong maalala sa mga sumunod pang nangyari. Namalayan ko na lang na naroon na ako sa bahay namin matapos kong magising. Abot-abot ang pasasalamat ko nang masiguro kong buhay pa nga ako at ligtas. Nalaman ko sa aking mga magulang na isang mag-asawang kakilala namin ang naghatid sa akin doon matapos nilang muntik na akong masagasaan. Bigla ko na lang daw kasing iniharang sa daan ang sarili ko at pagkatapos ay nawalan daw ako ng malay. Mabuti na lamang daw hindi ganoon kabilis ang takbo ng sasakyan nila. Ikinuwento ko naman sa mga magulang ko ang lahat ng nangyari sa akin. Mula sa pagkuha namin ng mga buto sa sementeryo sa liblib na sityo hanggang sa paghabol sa amin ng aswang. Dahil dito ay nakatikim tuloy ako ng pangaral kina nanay at tatay. Nang dahil sa kagustuhan naming magkakaibigan na magkapera ay muntik na kaming mapahamak. Ayon din sa kanila, marahil ang aswang na nakaengkwentro namin ay isa sa matandang mag-asawa na nakatira sa nasabing sityo. At bali-balita noon sa lugar namin na aswang di umano ang mga ito. Ayon sa usap-usapan, ay may nakakita raw sa matandang mag-asawa habang nagpapalit sila ng anyo at naging mga aswang. Kaya nga raw mula noon ay pinakaiiwasan na ng marami ang magawi sa lugar na iyon sa takot na makaengkwentro nila ang mag-asawang aswang at maging biktima ng mga ito. Tungkol naman sa mga kaibigan ko, kagaya ko, ay nakauwi rin naman sila ng ligtas. Hindi rin naman daw nila sukat akalain na ako pala ang punteryang habulin ng aswang dahil nasa akin pa pala ang sako ng mga buto. Hindi na rin daw nila naisip na hanapin ang isa't isa sa takot na tuluyan silang mapahamak. Kinabukasan na kami noon nagkita-kita nang puntahan nila ako sa bahay namin. Sobrang pasasalamat naming apat dahil pare-pareho kaming ligtas na nakauwi, bagamat talagang nakakatakot ang karanasan naming iyon. Naging usap-usapan sa baryo namin ang karanasan naming yon. Nagsilbing babala na rin sa iba ang nangyari sa amin para tuluyan ng iwasan ang pagpunta sa liblib na sityo. May mga kinauukulan naman ang nagpunta sa nasabing lugar para magsaliksik doon at para hanapin na rin ang matandang aswang na sinasabi namin. Pero sa kasamaang palad ay wala silang natagpuan na kahit sinong nakatira doon. Dumating ang araw ng pagtatapos namin sa eskwela at sa awa naman ng Diyos ay nairaos namin ito kahit wala kaming pera. Bagamat naportunada ang pagkakaroon sana namin ng pambili ng mga gagamitin namin sa graduation, ay may mga mabubuting loob naman ang bumili ng mga ito para sa amin, gaya ng mga damit at mga bagong sapatos. Pati na rin ang arkila sa mga toga naming apat ay sinagot na rin nila. Ito ay ang mga guro namin sa paaralan. Bilang regalo na rin daw nila sa amin dahil sa kasipagan namin sa pag-aaral. Sa tulong din ng mga guro naming ito, nakapag-aral kaming apat ng libreng vocational course sa kolehiyo. Nang makapagtapos ako, ay nakipagsapalaran akong magtrabaho sa ibang bansa. Naging maayos na rin ang buhay ng mga magulang at mga kapatid ko sa probinsya sa pagdaan ng panahon. Ako naman ay dito na nanirahan sa Laguna simula nung makapag-asawa at nagpasyang manatili na lang sa sarili nating bansa. Magpahanggang sa ngayon ay naaalala ko pa rin ang mga dati kong kaibigan, bagamat wala na akong balita pa sa kanila. Maging ang naging karanasan namin noon sa aming baryo
ay naaalala ko pa rin na bagamat naghatid sa amin ito ng katatakutan at naging daan naman para matupad ang pangarap naming makapagtapos ng pag-aaral. Tuwing naaalala ko ito, Kuya Chris, ay napapangiti na lang ako. Naaalala ko pa ang mga kalokohan naming magkakaibigan. Mga kalokohan na minsang muntikan na kaming mapahamak dahil doon. At hindi pa rin maalis-alis sa aking isipan ang itsura ng matandang aswang na aming nakasalamuha sa abandonadong sementeryo na yon. Doon pa lang ako naniwala, natuto na ang mga aswang ay nananatili pa rin silang nakikisalamuha sa atin sa araw-araw na buhay. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento at sana po matampok na rin po ito sa inyong programa. More power po at God bless po sa lahat ng nakikinig na mga kaistorya ngayon. Muli, ako po si Pipito, ang inyong kaistorya. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.